Barangay Balota 2025 Midterm Election. The RMN News Special Coverage. Samantala, Idol, muling nagpulong po ang Provincial Joint Security Control Center na binubuo po ng PNP, Philippine Army, Coast Guard at National Intelligence Coordinating Agency kasama po ang COMELEC at PPCRV upang talakayin ang mga direktiba sa isasagawang halalan. Naging sentro po ng pagpupulong ang mga huling kaganapan sa mga lugar na nasa ilalim ng COMELEC Yellow Category Areas of Concern at direktiba ng tanggapan na sa nalalapit na araw ng pagbobotohan. Tinalakay din po ang election-related incidents at pamamaril sa iba't ibang bahagi ng lalawigan sa mga nakalipas na linggo na isa sa tinututukang resolbahin ng kapulisan upang mapaigting ang seguridad ng publiko. Samantala, nagsimula na rin ang deployment ng kapulisan sa bawat bayan para sa halalan kasabay ng pagpapatupad ng ilang municipal ordinances tulad ng curfew sa mga kabataan sa Manawag simula alas 10 ng gabi hanggang alas 4 ng umaga. Sa bayan po ng Bayambang, nauna na ring inihayag ng lokal na pamahalaan ang ipatutupad na liquor ban simula May 11 hanggang May 12 base sa COMELEC Resolution Number 11057. Kaugnay po nito, tiniyak po ng Pangasinan Police Provincial Office ang kaayusan sa isasagawang halalan ngayong taon. IFM News. IFM News. IFM News.